sorry. Hindi na lang lalabas na siya. So yun, so perfect. Tapos, ulit! Queen of Philippine Talk. Boy! Philippine! Queen of Philippine Talk. Yay! Most Pinoys love the head. Diba? Sinisip-sip talaga yung ulo. Yes! And ang hipon! Ang hipon! Yes! Kasi! Itigil mo yung sasakyan, bababa ako. Bakit? Itigil mo yung kotse, bababa ako! You are pretty! With or without makeup? Yeah. Oh my God, thank you so much. Oh, ang swerte ko. Thank you. Super tired. Talaga? Oo, sobra. I feel I'm so normal. Ah! Sorry naman! May pinagdadaanan ka ba? Nagpapagupit ka ng buhok? Ganyan ba kasi? Tapos na. Yes. So, pagkat na tayo. So this is the declaration of what? It's over. Oh my gosh. Me? Mag-endorse na ibang shampoo? Ako naman, ang dami ko nang na-try. Pero after 7 years, Pantene lang talagang pumasa sa akin.